Eto, another Shopee and Lazada haul na naman. Dahil nga work from home, so nasa bahay lang, hindi masyadong nakakalabas. So medyo napapadalas na mga pa-order-order. Alam mo ba yung kahit na sobrang maliliit na bagay lang, parang natutuwa ka na nakaka-order ka. Ayun. So, mag-start na tayo. Dito muna sa mga maliliit na bagay na medyo nakakahiligan ko ngayong mga ilaw-ilaw. So, ito, parang I ordered this in Shopee. So, this is 75 pesos plus 75, yeah, 125 na siya nung dumating kasi may shipping, may shipping fee. So, this is 75. Ano siya? Parang ilaw-ilaw. Ay, ganyan siya kalaki. Maliit lang pala siya. And ito siya. Ganyan siya. Cute. Gusto ko sana samahan pa ng mga iba pa niya. May mga ibang ano pa, shapes pa. So, hindi ko pa siya anong tawag, hindi pa nasasamahan ng iba. So, ito siya. Cute, diba? So, next is itong mga ilaw-ilaw na this is parang stick touch lamp na nabili ko from Shopee. This is for only 22 pesos bawat isa. So, hindi ko pa nga lang nag-figure out saan ko ilalagay. And ayun, battery, AAA battery yung kailangan niya. So, hindi ko pa siya na ikakabit. Meron ako isang binuksan, meron ako isang tinry, pero the rest, hindi ko pa natatry. Medyo mailaw siya. Ayan siya. Feeling ko naman maliwanag. So, iniisip ko pa kung sa vanity door, sa dresser, or kung saan sulok ng bahay ko siya ilalagay. Kung papayag ko aking kapatid. Anyways, ayun. So, I also ordered online parang toothbrush and toothpaste holder. Bali, dalawa to. Nailagay ko na yung isa sa CR. Sa CR, dito sa taas. The other one, this one, I'm planning to put this sa ibabang CR. Para, meron kaming parang holder dun, but gusto ko lang palitan para uniform, para magkakakulay. Ganito yung itsura niya. This is for only 55 pesos. Ilagyanan niya ng toothpaste and ito ilagyanan ng toothbrush. Yun. So, eto na. Let's go with yung mga parang medyo makasarili na mga orders ng tita nyo. So, meron ako mga in-order na accessories. I'm not sure kung tunay, but I don't know. So, let's start with this one. Okay. This is from Lazada. So, I ordered, parang nabili ko siya for 2.1 something. So, parang mga 2.3 na nung binayaran ko. Tingnan mo, ang ganda na pendant niya. Akala ko malaki. It says there that it's a 24K Saudi gold. Pero hindi ko pa napapatignan. Pero hindi naman ako nag-expect na sobrang tunay. Kasi this is for only parang 2,100 pesos. Pero ang nice niya, diba? Ganito kasi yung mga gusto kong mga necklace. Ayun. Sobrang, gusto ko yung pendant. Pero ito, red kasi, ruby yung aking birthstone is ruby. So, I ordered yung red para medyo malapit sa ruby. But, ito yung dumating. Black. Pero okay na rin. Necklace. Ito, when I ordered this parang COD. Cash on delivery para mas sure. Next is, ayun. Ito ay yung mga ring na abalot na. Hindi ko pa sinusot kasi since sa bahay lang ako, baka mag-fade sila. Though sabi, 10K. Kasi nung high school talaga. This is parang usong-uso. Ito
ito. Hindi ko na sasabihin anong year, but ito kasi, usong-uso before to, pag may ganito ka, uy, mayaman. Yung sa, hindi mali rin yung order ko kasi magkakaibang, yung sa ring, medyo tumaba na yung kamay kasi dahil palaging nandito sa bahay lang. Yun. Dati, kita ko sa classmate ko kasi high school pa lang, may mga ganito na. Ayun. Pero ngayon, 500, ay parang na-order ko to in Lazada also. Ano lang, 550 pesos. Parang sinasabi doon na it's 10K. So, hindi pa siya tinatry talagang suotin. Kasi hindi naman maalis sa bahay and baka mag-fade siya. Ayun. I'm not sure kung mag-fade. Ang sabi naman kasi sa ano niya, dun sa kanyang review before ko pinush yung order, sabi naman is parang hindi daw mag-fade pero sobrang nipis niya. Pero nice naman, cute. Yun. Yan, napaghahalata na. Ang tita Inis mahilig talaga sa mga accessories, sa mga kung kaya, jewelry, mga ganyan. Anyways, ayun. Next is, ito naman is earrings. Sobrang maliit siya na heart. This is for, I believe in, sa Shopee ko to na bili. It's 888. So, pambata siya. Tapos, ang ano niya, pakaw ba tawag doon? Or ano, is, ito. Yun, yung, meron na ako nabili before. Mahilig kasi ako bumili like this one. Itong hikaw ko. Hindi makita, diba? Ito naman, nabili ko from, dun sa classmate ko nung high school. Ito lang din. Itong, hindi halos makita, no? Kasi mahilig talaga ako sa mga hikaw na maliit lang. Hindi, parang feeling ko, hindi bagay yung mga dangling. Ay, mga stud lang talaga. Ito siya. Nabili ko rin ito sa classmate ko. High school na nagbibenta ng mga jewelry. Yan. Nung nakita ko to sa Shopee na 888 lang. Kinrap ko na. Sabi nila, it's parang 18K. Pero hindi ko pa naman natatry. Pero natry ko na siyang suotin. Sinusuot ko lang yung araw kasi wala. Yun lang. Yung necklace nga, medyo matagal siya dumating. Ayun. So, next naman is itong mga hair accessories. Ayan. Diba? Ang dami nila. Pero sobrang mga mura lang. Like one. This is from Shopee. Parang ito, dumating siya 1 week. Parang, in-order namin ng Sunday. Dumating lang kanina. So, ito. Sobrang ganda. It's parang pearl pang, I don't know kung masusuot ko. Tapos, sobrang affordable lang. This is for 59 pesos. Ililink ko na lang sa description box yung mga shop na pinagbilhan ko nito. Tapos ito, I think 39 pesos. Dalawa yung in-order ko kasi bibigyan ko yung mga pamangkin ko. Ayun. 6 siya. Yung isang kasi kinuha na ng pamangkin ko. 6 siya for 39 pesos. I think this is imported from China. Lagot, diba? From China. Kabahan. Tapos ang nice kasi ng mga ito naka-plastic pa. Ang nice nila. Ito ang pinakagusto ko. Baby siya nito. This is for 29 pesos lang. 29 pesos lang siya. Tapos ito naman, dahil yun nga, bibigyan ko yung mga pamangkin ko. So ito, nice, diba? Golden. Sabi ko nga para akong si Jinky Pacquiao. Hindi, joke lang. Mga parang mga peg lang. Diba? Pero mura lang to. Syempre sa kanya mga branded. Anyways, ayun. Ang ganda, diba? Yun. Yung mga hair accessories na na-order ko from Shopee. Lilink ko na lang sa description box yung mga shops kung saan ako next naman is palagi nasa bahay. Palagi nasa bahay ngayon. So, ayun. So, yun. Palagi nasa bahay. So, nauubusan na ako minsan ng
ang tawag dito, kahit hiwag lang yung mga mamahalin talaga, pero kung affordable, kunwari naglalakad ako, tapos nakita ko may parang siyang dito sa gustuhan ko, binibili ko. Kahit minsan, kahit wala na akong pera. Ganun ka, ano yung inyong titay. Joke lang. Pero ngayon, syempre, pandemic, hindi na ako masyadong bibili. So, hindi ko problema, lalo na if meron akong meeting, makakapagsuot ako ng top. Kasi, like, sa Uniqlo, may mga affordable. Hindi ako maselan sa mga blouse. Sabi ko nga, may mga affordable naman. Especially kapag alam ko na yung parang na kabisado ko na kung saan, kunwari sa SM North, sa SM North, alam ko na kung saan doon yung may mga sale, may mga less, ganyan, mga top na ano nila, na may less. So, pag minsan na parang medyo stress na sa work, ayun, lalakad lang ako para tumingin sa Uniqlo. Kaya medyo, yun, dahil sa bahay, ubusan naman ako is shorts. So, medyo madami na akong na-order ng mga shorts. Hindi naman madami. Parang siguro nakaka-order na ako ng 6. So, ito yung last na na-order ko from Lazada. Parang Lazada. No, sorry. From Shopee. Ayan siya. Hindi ko matry kasi hindi ko pa siya nalalabahan. Sabi ko nga parang pan-sexy pala kasi payat tsaka bata yung medyo feeling ko yung dalawa sila for 58 pesos lang. Ayun, diba? Pwede na, pang bahay. Parang ano naman siya, comfy. Parang hindi na ako nauubusan kahit hindi pa ako maglaba. Meron pa akong susuotin. Hindi ko pa nilalaban to kaya hindi ko pa sinusuot. Next naman is dahil nga nasa bahay lang palagi. So, ang pegis tulog-tulugan palagi. At nauuso talaga itong mga to. Ito patulog. Ayan siya. Sa Shopee din to. This is for 88 pesos. Yung may ka-turning shorts. Yes. Sexy shorts for your tita in, diba? Sexy siya. Ang cute niya, diba? Strawberry. Yun. 88 pesos lang siya. Pantulog. Yun. Diba? Nahihilig dahil sa bahay. Before kasi hindi ako masyadong bumibili pantulog. Mga pantulog ko yung mga luma ko lang na kunwari yung luma na shirt, ganyan. Kasi comfortable. Pero dahil medyo marami sa Shopee, mga pantulog. Hindi pa siya masuot. Feeling ko nga maliit to sa akin. Maliit sa akin. Pero parang stretchable naman. Ito yung natatawa ko kasi, yes, sexy, diba? Papang sexy pantulog. Next naman is, ako talaga nag-ano ng sarili ko. Next is, ito na siguro. Ito naman, yung mga sa atin. Ito naman, this time, hindi siya binubuksan sa harap, diba? Nice ng ano niya. Ang nice ng design. So, XL to, this is for 225 pesos. Diba? Ang nice niya. Tapos medyo, nagustuhan ko yung shorts kasi malaki siya. Yung mga una ko na-order kasi, yung button sa harap. Masikip yung short kasi large siya. Medium yung na-order ng tita inyo, nag-feeling sexy na naman. So, nag-medium ako, masikip. Pero this time, natuto na ako nito. XL to. So, yun. Diba? Ganda din design niya. Yun. So, yun lang. Senior ko lang yung mga bago kong mga nabili from Shopee and Lazada. Ayun lang ang problema dahil lagi ka nasa bahay. Yun. Hindi ko naman sinisisi yung Shopee or yung mga nagkakataon lang. Minsan kasi pag naka-order ka, parang tuloy-tuloy na yung pag-order. Diba? Ayun. Lalo na, nakapag-transfer kasi ako sa Shopee Pay. So, ayun, medyo natuloy-tuloy na nga yung pag-order ko. Anyways, ayun, sobrang natuwa naman ako sa mga nabili ko. And, sabi ko yung parang selfish na mga purchases. Kasi, para sa akin lang talaga itong mga to. Kasi nga, minsan pag bumibili ako, naisip ko agad si Cubs, yung tatay niya. Ganun yata pag mami. Para naisip
Pero marami din naman kasing, marami akong nabili naman na ng pambahay mula nung nag-pandemic. Tsaka yung mga shirt niya na next year, baka malisan niya na lalo na nananaba, nakakataba yung yung lockdown. Anyways, ayun. Ang dami ko na sinabi. Ayun lang ang mga bagong purchases. Sorry, baka kasi ilong ko. Anyways, yun lang yung mga purchases ko um, for this time. So, ayun lang. This is not to brag yung mga nabili-bili ko. This is just to show you, share to you what's parang yung mga bagong mga nabili-bili ko from Shopee and Lazada. So, hanggang dito na lang. Please subscribe pa rin and comment down below kung meron kayong gustong i-share ko pa sa inyo. Ayun. Until my next video, please subscribe. Bye!